Hi, good morning everyone. And ngayon, this is the flight of Father Mars Lospin. And then, yung kasama ko sina John Gravity is pauwi na rin sila sa Davao City. It's all about GM, Mang Juan, Miss Kitlab, Daphne Kim. And now, hi Father, good morning. Hello, good morning. Welcome to the vlog of Mami Chupita, and I'd like to thank for this opportunity with the group. Enjoy jo kayo, and first time ako dito sa Lanao, ako nagmahay. It's worthy na ako diri, and it's really a moment and experience of joy and happiness. We value the friendship. And thank you, Mami Chupita, for the time. Thank you, the time that we met in TikTok, right? Diba? And Father, thank you kay Father, no? Actually, as a content creator in Lanao del Norte, siya lang pong isang father na nag-support sa akin. I'm very thankful na naging party siya ng life ko. Muhilap juga na. Kayo. And then, sina John Gravity, ayun naman sila po. Todo support sila sa akin. Mami Angela, thank you so much, Mami, for your walang katapusang suporta sa akin. Sa mga nagbigay ng cake sa akin, Ma'am Carol Esel Matos, ilo po. Ayan, parang hindi ko makaya. Hindi ito scripted. Parang ano yung nararamdaman ko na parang gusto kong umiyak talaga. Ayan, nasyak ako dahil may mga taong naaaliw. Gusto nilang ako makita sa personal. Very thankful ako. Hi, Mr. Nico from Metro Manila. Good morning na. Good morning. Ayan. Hi, Father. Good morning. And please support Mami Chupita's TikTok and also YouTube. Ayan, thank you so much. And pakisubscribe po ni Father Mars Lospin ay makikita natin mamaya ang kanyang channel. And then, nagpapasalamat din ako sa ako ang igagaw na very supportive. Grabe, ang TikTok ID niya is Joseph John Riba. Grabe, very supportive. Yung mga bisita ko, siya na yung mag-entertain kung paano niya maaliw sa kanyang chikahan. Ayan, parang sobrang happy ko dahil birthday ko pa, so nandito na sila sa akin. Yung iba is March 25, nandito na sila. Pero yung celebration ko talaga is March 26. So, napapasalamat din ako kay Milan de Balocan dahil dumating siya kahit natapos na yung event namin. Ayan, at saka ni Ma'am Nikki sa TikTok na nakilala ko. Ayan, very thankful ako sa iyo, ma'am. And also, kay Hawa Kamara, grabe. Sobrang bait na, dyan ko nakikita talaga na si Hawa Kamara ay totoong kaibigan ko. John Mark Ali, grabe. Mang Juan. Father, thank you mo sila, Father. Unang-una I would like to thank Kirby. Na wala nakuyog na mo si Kirby. Today is birthday of Kirby, and thank you, Curbs, for your time. And also, I would like to thank all the friends of Jupinatics members. We are not only friends, but we are family. So I really value, and maybe this is part of my life, part of my journey. And thank you so much. And I would like to ask you to support Mami Chupita as well as my TikTok and my YouTube. Also with John and Romnick. Ayan po. Happy birthday pala ni Kirby, no? Nina Antigo. Grabe, very supportive yan. Si Mang Juan. Si Kuya Arnel. Grabe, siya yung siya yung always na nagluluto sa kusina. At saka yung agaw ko. Oh, naman tayo, eskrito po ng gamay ko, tuluto. Si Mang Juan. Gagabi, siya yung nagluluto ng pagkain namin sa hapunan. Grabe, no? Si Francis at saka si Ayan. Si Sir Francis. Hi, Ayan Dungog. Muntik ko na makalimutan. Miss Love.
Si Miss Kit Love, and then si, ayan, very entertainment talaga. Konsihal. Kasi Milan Dave, Laluka, hello. Ayun pa pa, sino pa? Andun na si Daphne, Ma'am Daphne. And as well as isa pa, wala ko pa na si nanay. Si nanay, oo. Oh, ang very supportive kong mama, minsan is, ang galing ding magdrama para si Julian Santos. And yun sa magulang, sa kuya ko. Diba? So, very supportive naman yung family ko sa akin. Pero minsan, nag-aaway kami ni mama. Pero, normal naman siguro yun, Father. Diba? May pagtatampo lang, minsan may pagtatampo. It's okay naman kasi babalikan naman. So there is humility, it is one of them. So medyo may pag-aalitan lang, pero at least what is important at the end of the day, may reconciliation. That's what's important in life. Oh, thank you so much, Father, for your very wonderful message for me. So ayan ha, guys. Paki-support natin si Father Mars Dospin. Alam nyo, nagpunta lang talaga siya dito sa akin para gusto niya makita ako, and then sa aming group chat, Jupinatics Family. Hello, big shout out sa inyong lahat. Ayan, dito ko na-feel kung gaano magmahal ang aking mga supporters. Grabe. Ngayon ko pa nalaman na parang hindi na ibigay sa pamilya ko, pero sila nagbigay ng totoong todo support sa akin. Kay John Mark Ali, Abi, ang saya. Sino pa ba? Nasa Jupinatic members insert with Nikoy, si Nikoy. Ay, Nick, muntik ko na makalimutan. Oh, Nick, Nick, salamat kaayo, Nick. Nick down. Mami Angela, grabe, Mami Angela. Uy, naiyak ako. Yeah, that's the secret of Mami Jupita. Bakit nanatili yung mga supporter niya? Kasi we value not only napatawa, but the friendship she na-build niya. So, kaya nandito ako because I really want to meet all the Jupinatic members. Kaya kayo na hindi pa membro, kayo na hindi pa nakasubscribe, I hope one day we see you soon. Yeah, thank you, Father. Thank you. So guys, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat, ha. Dahil road to 11,000 subscribers na po tayo sa YouTube channel, and then kay Father Mars Lospin is 1,060. 1,060 na po ang subscribers niya, and then sa YouTube, sa TikTok channel ko is road to 175,000 followers and 7.2 million like cards. Hindi yan magagawa kung wala kayo. And I would like to thank Kirby also. Si Kirby at saka si Mr. Colapo. Sila yung nagtulong-tulong na tumaas yung subscribers. Salamat po. Ay sir, Mr. Colapo, hello, big shout out dira sa Las Vegas. Hello, good morning. Sir, thank you sir. Natapos na rin ang aking birthday event. Papasalamat ako sa pinapalipad mo na aking, when I was live stream sa ako ang YouTube at saka sa ako ang TikTok channel. Sir, God bless you. God bless. Ug maraming salamat.